Magluluto naman tayo guys ngayon. At ang lulutuin ko ay sinabawang bangus. Sinabawang bangus sa kamatis guys. At ang ingredients niya lang yan. Kasi nga dalawa na kami kakain. So, malaking bangus po yan. Ngayon, yan. Tapos, ang ingredients niya yan lang ang bangus. And then, ang kamatis na napakalaki. Yan, luya, sibuyas, yan. Tapos, itong salt. Maglalagay ako ng anting ajinomoto. Tsaka maglalagay ako ng black pepper. Yan, yan ang ating ingredients. And of course, maglalagay rin ako ng water. Yan, siguro mga 4 cups nito. 4 cups or 3 cups lang. Kasi sinabawan nga siya. Pero itong bangus muna, ang bangus ay nilinis ko po yan. Pagkatapos pinatulo, tapos nilagyan siya ng salt. Yan, salt guys. Yan. So, ngayon ay magsisimula na tayo sa pagluto guys. Samahan niyo ako at ako ay magluluto na. Tapos yan ang additional natin ingredients ay ang ceiling green. Yan siya. 4 na ceiling green. Tapos, mamaya meron pa tayong additional ingredients ay ang malunggay. Yan. Sinabawang bangus. Samahan niyo ako guys. Magluluto ngayon. Maglalagay na tayo ng water. Yan. Yan. Two. 3, 4, and 5. So, 5 cups po yung nilagay natin na sabaw. Yan, hilig kasi kami sa sabaw. Kaya 5 cups ang nilagay ko para marami kaming mahigop. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating bangus. Yan, 1, 2, 3. Ibang klase naman ito na sinabawang bangus guys. Yung hindi siya piniprito. 4. Yan, 4 lang siya na bangus. Ayan. Tapos, para ma-absorb mismo ang ang lasa ng ating sibuyas, sibuyas, kamatis at luya ay ilalagay na rin siya natin. Yan siya guys. Yung ating luya. Yan. And then, pati ang ating sibuyas. Yan. Yan siya. Yan. Yung bangus natin ay merong asin na po yan. Pero mamaya pag okay na siya, pwede na tikman. Luto na. Yan, tikman na din natin. Yan siya, kamatis. Para nga yung lasa ng kamatis ay ma-absorb sa ating bangus. Yan siya. And then, yan. Yan siya. Tapos, ang additional natin ingredients ay pinipitas ko po from the farm. Fresh from the farm kasi yan. Yung ating tomato. Yan. Pero mamaya-maya na, pag nakuluan na tong isda, saka natin ilalagay yung ating sili. Ito. Saka na natin ito ilagay mamaya na. Pag nakuluan na siya kasi baka magsobrang anghang na. Tapos ito na guys, ang ating additional ingredients ay aking tatanggalin pa sa kanyang stem. Pagkatapos ay hugasan, patuluin at ilalagay sa ating isda. Ito siya, malunggay. Yan. Malunggay. Fresh talaga yan siya from dyan sa bakuran. Ating bangus ay gumugulo-gulo na siya. Yan. So, tatakpan natin siya ulit. Pero bago, ilalagay muna natin ang ating ceiling green. Yan. Yan siya. Ceiling green natin. Yan. Siguro na mga 4 or 5 minutes na kung kulo-kulo ito ay ilalagay na natin ng
So, hinaan muna natin kasi mag-ano ako ng malunggay. Magtatanggal sa stem. Ayan. Tapos, magtatanggal ako ng malunggay sa stem. Yan siya. At hugasan ko pa to siya. Ito na siya. Try natin tikman ang sabaw kung okay na ba. So, matabang pa siya kaya ilagyan natin siya ng asin. Actually, ang asin nito ay yung asin lang naman doon sa ilagay ko sa bangus bago niluto. Kaya lagyan natin ng asin. Uy. Yan. Asin. Para magsakto ang kanyang timpla. Yan. Parang ayaw pa lumabas ng asin. Nahiya. Lagyan siya natin ng unting paminta. Ayan. Ayan, meron na siya unting paminta. And then, mag-add ako ng unting ajinomoto. As in, unti lang talagang ilalagay. Ayan. Ganito lang. Ganito lang siya unti. Siya. Tapos tatakpan natin siya ulit kasi antayin natin ang malunggay, kaya hinanaan ko lang talagang apoy niyan. Siya. Tatakpan siya natin ulit. Yan, ito ng ating bangus. Ngayon ay ilalagay na po natin ang ating malunggay. Pero check muna natin ulit kung kamusta ang lasa niya. Tingnan natin kung okay na pa ang templado nito. Timpla. So, okay na guys ang kanyang timpla. Kaya ilalagay na natin ang ating malunggay. Ilagay na natin ang ating malunggay na tinanggal namin sa stem. Tapos, hinugasan ko at pinatulog. Ayan. Ito siya. So, ilagay na natin siya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Fresh na fresh to guys ang malunggay kasi kakapitas lang humihilin dun sa parang dun sa harap kasi may dun, may mga tanim na gulay. Pero, yung ibang gulay ay hindi naman kami kumakain. Ito malunggay lang. Kasi, malunggay familiar naman talaga to sa atin sa Pinas. Tsaka mostly favorite natin to. Yan. Fresh na fresh yung malunggay. Kasi kakapitas lang galing sa puno. Ang dami kasi ng puno ng malunggay dyan sa harapan. Papasok sa gate. Yan. Ito siya. Yan siya. Ang ating malunggay. Mabilis lang po siya. Unting kuro lang okay na. Yan.
sinabawang bangus sa kamatis at malunggay. Yan. Ang sarap niya kasi ano siya talaga, Pinoy na Pinoy ang lasa. Tikman natin ulit. Ang sarap guys. Tapos, i-off na natin yung apoy niya. Kasi, ano na to, luto. Ayan. Luto na. At, kakain na po kami kasi luto na. Hindi kasi kami kumakain ng ano, ng mga food ng amo. Kasi gusto namin yung luto namin pang Pinoy, ano talaga siya, pang Pinoy na food. Kaya nagluluto kami ng ano, ng Filipino food. Yan guys. Anyway guys, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel ay mag-subscribe na po kayo kasi marami kayong matutunang luto dito sa aking channel. Yan siya. Ang ating menu for today ay sinabawang bangus sa kamatis at malunggay. Yan. So, hindi pa nakasubscribe, please don't forget to subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Mostly sa mga uploads ko guys ay luto, yan, sari-sari kung ano-ano dyan. So marami kayong matutunan, kaya subscribe na, like and share na din po. Maraming salamat.